Hello guys, nandito na naman po ako para sa panibagong sa page. So sa video na to guys, pag-usapan natin yung mga request na stock. So halos lahat to, ito yung request. So kasama ko na, isasama ko naman yung mga shoutout dito guys. Yung mga nag-request yun naman din i-shoutout ko. No? Tapos yung ibang nag-trend na mga stock, yung isasama ko din guys. So simulan natin guys. Kung bago ka lang guys sa aking channel, please don't forget to click Positional Traders PH. Lalo-lalo kung bago ka sa stock market guys, check mo to sa itong playlist na to. So sa playlist na to guys, meron ako ditong buy signal lesson. So sa buy signal lesson na to guys, nilisgas ko yung uptrend, sideways, downtrend, kung paano ka mag-entry o paano ka mag-position at paano ka rin mag-sell o mag-exit. At saka dinidiscuss ko din yung cut-loss level at saka yung position size mo. Ayan guys, at saka yung check mo na rin guys itong sa baba na to, yung ibang lesson nandiyan yan sa baba ng description. So check mo na lang guys. At saka dito guys sa Positional Traders PH, huwag niyong kalimutan yung Facebook page natin i-like. At saka pwede kayo dyan mag-message sa akin regarding stock or magpapa-insight kayo, magre-request kayo o mga katanungan regarding stock. So pwede kayo mag-message yan. At saka pwede rin kayo dito guys mag-post, no? Ganon din. Ganon din dito guys, mag-post lang din kayo dito sa ating page. So sa overall na group talaga to guys. So open po tayo dito mag-message or mag-post, no guys, no? So pwede kayo din mag-message, mag-comment diyan guys. So nagpo-post ako diyan guys regarding sa mga stock request, pwede kayo mag-comment below. So ayan, so simulan natin dito kay Opinas. S&P Dow Jones down siya, yung gold natin up naman. So ang first stock natin yung Converge. So ito karamihan ni-request talaga to guys. So mayroon siyang foreign na pumasok. So ayan guys, no. So dito guys, so bakit hindi ako, marami nagtatanong sa akin bakit ako hindi pumapasok kapag IPO. So ganito lang yung idea guys. Isang beses na ako pumasok ng IPO yung kay Shell. So kumita rin naman ako way back 2017, kaso nga maliit nga lang. Kaso kadalasan kasi napapansin ko sa IPO, mas marami yung bumababa. May IPO naman na success naman na tulad ni MM. So Mako Asia ata, isa pa yung naging successful na, kung note nyo ako guys, no, kung mali ako. So isa din si Mako Asia na from 3 pesos umap nag-up ng 27. So check nyo lang yung kay Mako Asia. So kadalasan guys, ang kung ako man napapasok sa IPO guys, pagdating sa mga ganito, Converge o something mga kay Prut, yung handa mong mawala, example, maglalagay ko ng 50,000, okay na yun, 50,000, nanaanda akong yung 50,000, pwedeng maging 25,000 na lang. So ayan, yung handa akong mawala, yung gain or malos ako ng 50%, okay lang yun guys. So, yung willing akong i-risk na hindi ako mag-expect na yung 50,000 ko magiging 100,000 kaagad. Pwedeng malos ako ng 25. So kasi ang IPO kasi, para sa akin guys, more on fundamental lang. So hindi naman lahat ng fundamental, tulad nga kung ikaw man isang may-ari ng isang kumpanya, hindi mo naman lahat sasabihin, pati yung bad side, hindi mo naman lahat sasabihin yun. Lahat mababango. Kung baga, ino-open mo yung company mo sa public, so lahat, syempre, lahat yan mabango. So, bihira lang yung company na kapag kilala taga yung businessman tulad ni Injap, Double Dragon, lumipad talaga from 2 pesos umabot pa ng 88 pesos. So, yun din ang ina-expect ng tao bakit lumipad din yung MM. Ito naman si Converge, hindi natin masyado kakilala yung may-ari. So, ngayon, dahil nga nag-IPO, so, yung iba kumuha talaga. Ngayon, yung iba naipit. So, ito yun, guys. Ngayon, ang tanong, paano ba tayo kukuha dito kay Converge? Kasi sa akin, ang estimated ko lang, ha, ito, rough estimate ko lang, guys, no, maganda siya kunin around 10 pesos hanggang 12 pesos. Yun lang ang rough estimate ko kaya, no. Hindi ako magaling sa fundamental, pero based on my experience, nakikita ko kasi to, kasi may nakita ko, may pinag-aralan din ako na isang computation na yung 16.8 na yun is times 3 na ng IPO. Ibig sabihin, kung 16.8 yan, okay na ako sa 10 pesos o 12 pesos. So, dapat halos ganun lang talaga yung kita mo, kumita at kumita pa rin talaga yung mga nag-IPO. Pero ngayon, pag-uusapan natin dito kay Converge kung paano tayo sasalo. Okay.
Okay, tomorrow. Then, paano tayo sasalo dito kay Converge? Ngayon, 2 days na down siya, no? So, kahit sa'yo na nagkaroon siya ng mga lower low na dito, no? So, lower low pa rin to, no? So, sa akin, guys, mga ganitong style, no? So, ganitong style na gagawin. Ayan, guys, no? I-co-connect lang natin to, yung mga ganito. Sa opening pa lang, guys, no? Titingnan natin, magko-connect ulit tayo ng mababa. Ibababa pa rin natin yung connection na yan. Ibababa na to yan. So, baka mamaya magkaroon ng mga lower low. Yun ang mga inaabangan natin, yung mga lower low, guys, no? So, baka mamaya magkaroon tayo ng mga lower low, doon natin masalo. Ngayon, just in case, bumaba man to, tulad nito, nabasag to, di ba, guys, no? Nabasag to. Itong level pa rin dito, basag siya. So, ito, kapag nabasag to, sell ka na ulit. Ngayon, kung ikaw man nakabili dito, mabasag ito, sell ka ulit. Ngayon, kapag nabasag ulit to na 13.5, sell ka na ulit. Ngayon, maghahabang ka ulit ng mga lower low tulad nito. Ito mga bounce. Kasi ako, based on my experience, guys, pagdating sa ganito, mas gusto ko siya abangan after ng third day na. Or bago ng closing ng EOD ng ano, ng third day. Example, bukas is pangatlong araw, di ba? Ang abang mo nito yung mga pa-closing na. So, para malaman mo na yung sipad siya ng tao. Kasi baka ngayon, sa opening pala, magkabuhusan ulit. So, titingnan natin sa ano yung pinakasagad na. Pero para sa akin, 10, 12 pesos, pwede na saluhin to, 12 pesos. Pwede na saluhin to ng 12 pesos. So, hindi ka na lugi kay Converge sa 12 pesos. Guys, no, just in case. Pero tingnan pa rin natin. Baka mamaya, mag-dip pa siya sa 12 pesos. So, basta yung range ko lang dyan, mga 10 to 12 pesos, mababa na yung presyo ni Converge. So, ngayon, just in case, ito na yung pinaka-dip. Ito lang, guys. Ilagay na natin sa situation na ngayon. Ito na yung pinaka-dip. So, gumamit ako ng moving ng pivot retracement. Ngayon, ang possible resistance, ito. From down na, guys, no? From down. Kita mo, saktong-sakto lang din, eh. So, hindi ko nga din ito sinasadya. Saktong-sakto pag plot ko ng pivot retracement. Tingnan mo, yung 15 pesos, yung 0.5. Saktong-sakto yan dun sa support level, oh. So, ito, resistant to. So, from dito, yan, sa level na yan, ang ina-expect natin, ang iaakyat na yan, hanggang 15. Hanggang 15 nyo. So, mayroong possible na up na 7.78%. Maximum na naman itong level na to. Ayan. So, dyan na lang iniisip ko ang possible consolidation. Once na na-break niya to na 15 pesos, possible dyan na lang consolidation niya above 15 pesos. So, ayan. Just in case. Ngayon, just in case bumaba pa to, ayan. So, titingnan natin, gagamit ka agad lang ng pivot retracement. So, sukatin mo na kaagad para alam mo kung saan yung dip. Pero ito, sa ngayon, check nyo muna to kung mabasag itong pinaka-low nito, yung 13.2, kapag nabasag yan, hanap pa ulit kayo ng pinaka-dip. Gamit lang kayo ng 5 minutes chart, guys, no, bago kayo pumasok dito. So, tulad ng kasama ko si Ding, so, ayan, nakasalo, naka-buy siya dito, nag-sell siya sa 3.10. At least, mayroon siya mga 2% na earnings. So, ganun lang yung mga strategy dito, guys, sa Converge. Paano mo siya kukunin? So, kung gusto mo sure ka, para mga EOD na, so yung mga last 12.30 o 12.40, ayan, dyan ka kumuha, pwede naman. So, ayan, guys. So, next natin, guys, si dito. Ayan, dito. So, ito, nagkabuhusan nga. Pero ito, guys, yung dito, marami naman nagre-request nito, guys. So, hindi ko na rin siguro babanggitin yung iba. Pero kung sakasakali, tingnan natin. So, meron pa ba dito? Video naman to isa. So, ayan. Ito si dito, guys. So, may net foreign na lumabas, no? So, maliit lang naman. So, 4.17 million. So, MACD niya na, may momento naman. Kaso nga lang, wait ng sign of reversal. So, RSI nito. So, ayan. So, para sa akin, guys, 68, maganda to. Ngayon, with regards in price action, sa akin, gusto ko lang dito kay dito, kung sakaling magganito lang, magkaroon ng consolidation, mas gusto ko siya magkaroon ng consolidation above 6.5 lang. So, iyang level na yan. 6.5 hanggang 6.9, ayan. Yun ang magandang consolidation, mga ganyan level. So, at least 6%, no? So, pwede mo siya laruin ng consolidation. Ngayon, kapag nabasag kong 6.5 at mag-close
above 6.5 closing, ibang usapan na yan, guys. Possible na yan, maglalaro na yan, 6 pesos hanggang 6.5 ang range ng consolidation. Pero sa ngayon, kung dahil tinulak naman siya ng buyers at nag-low siya ng 6.56 at nag-close naman siya ng 6.64, maganda siya para sa akin. So, sana magtuloy-tuloy ng consolidation siya dito muna. So, ito, naghahabang naman dito ng catalyst yung announcement tulad nga sabi nung spokesperson nila na at the end of October, meron silang i-announce nila kung ilan na yung tower na natapos nila. So, yun lang naman. So, sa akin lang naman, tuloy pa rin sa akin yung iniisip ko guys dito na wave 5. So, na-discuss ko na yung ano, yung wave 3, ano. So, ito yung wave 1, ano, ito yung wave 1 from ito. Ito yung wave 1 natin, ayan. Wave 2, ito naman yung wave 2 pababa, ayan. Tapos, ito naman yung wave 3, ayan. Yan naman yung wave 3. Ngayon, nag-wave 4 na siya. Ayan, bumaba siya dito guys, no. So, ayan, wave 4, bumaba siya dyan sa level na yan na 5 point something. Tapos, ang hinihintay naman natin, wave 5. So, ang wave 5, ang range ko ng wave 5, possible 10 hanggang 12 pesos yung mga wave 5 na yan. So, ayan guys, no. So, yun ang inaabang ako. Hindi man ngayon taon na to, possible yan by January. So, handa rin naman akong maghintay dito kay dito hanggang March. Wala namang problema guys, no. Basta matuloy lang talaga yung third tell ko na yan. So, tuloy naman yan kapag okay na yung 1,300 towers. So, ayan yung aabangan lang natin. So, may progress naman siya. May progress naman siya every month na nakikita. No, guys, no? So, yan lang muna. So, MRC tayo, guys. So, request pa rin itong MRC. Ayan. So, dito, guys, sa MRC, so, 69 yung RSI niya, may foreign na pumasok. So, actually, itong nangyari sa kanya, halos alam naman natin yung foreign natin, nagsipag-alisan muna na yung iba. So, at saka bumaba yung PSE index natin. So, normal yon. Normal para sa akin to. Kasi kita mo, pinush naman siya, bumalik ulit din siya, nag-low naman siya ng 39.50, nag-up naman siya, nag-close naman siya ng 40. So, ayan. So, ganun pa rin, ito pa rin ang resistant natin sa 42. So, hanggat mas malapit dito sa 0.3591, yan ang mga buy mo. Ayan guys, no. So, medyo ingat ka lang talaga dito. Medyo bili mo lang dito, mga 5%, 10% lang ng buying power mo para just in case, bumaba man, makapag-average ka ulit. Huwag lang mabasag itong ano guys ha, itong 0.3263 dahil nga, ibang usapan na yan kapag nabasag yan kay MRC. So, hanggat nandyan siya sa range na yan, so, mas malapit siya dito sa 0.36, yun na yung mga buy signal mo. Ayan guys, no. So, next natin, yung ASEN. So, ASEN ang nag-request nito, si Miss Lai. Miss Lyra, ayan. Meron pa nag-request na itong iba. So, ayan. So, ASEN, net foreign, may pumasok siya, ayan. So, may net foreign, so, ayan. So, MACD, RSI, bullish na bullish, 76 yung ASEN overbought. So, ang gusto ko lang talaga dito kayo, no, dalawang beses to, guys, to, dalawang beses na to. Ang gusto kay ASEN, guys, ito. So, binuhusan siya ng mga sellers. Nag-low lang siya ng 36.66. So, ito, nag-low siya ng dito ng 37.70. So, ito yung mga magaganda guys. Kasi pinush siya ng buyers dito. Dito naman, binuhusan siya ng sellers, pinush naman siya. Dito, binuhusan ulit siya, pinush naman siya. Sinalo siya ng EMA 10 natin. Ng entry signal natin at saka exit signal natin. So, kapag nag-close below ng ano, ng ano to yung 3.64, sell signal na based sa EMA 10 natin. So, ayan. So, dito, maganda tong para sa akin ha, dahil itong ginagawang niyang support, nagiging support na to eh, yung 3.69 o 3.70, mas malapit dito sa area na to, dito yung buy signal mo. So, makikita mo naman yung consolidation niya dito lagi. Oh. Ayan, oh, guys. So, maganda kasi siya kay ASEN kasi consolidation. With regards in fundamental, maganda to si ASEN, yung long term niya,
yung long-term perspective na tinitingnan ko dito maganda kasi marami siyang mga project ng mga solar, no? So, halos sumusunod lang din siya kay nickel. So, halos magkakapareho siyan, guys, ha? Yung mga solar panel tapos yung kay nickel na ano, halos same vision, no? So, yung innovation, mga innovation nila. So, check nyo lang, guys, yung fundamental nito. Maganda yon pang long-term si Acer. So, pang chupit-chupit, discarte nyo na, guys, kung paano kayo magchuchupit dito, kung paano kayo bibili ng bot, pinaka-bottom. So, ayan, kayo na dumiscarte niya. Kasi ako, guys, more on position lang talaga ako. So, ayan, guys, no? So, gamit lang kayo ng mga 5 minutes sa mga chupit-chupit. Ayan. So, ang buy signal natin, near 3.7, guys, no? So, ayan. Next natin si Now. Ayan, si Now. Okay. Si Now, para sa akin, guys, si Now, maganda na to para sa akin, guys, no? And, position trade, maganda na to sa akin to si Now. Just in case, pasukin ko man to si Now, mas gusto ko siya, wag lang mabasag tong 4.5, bibili pa rin ako kay Now, wag lang itong mabasag ng 4.5. Kasi ang nakikita ko sa kanya, tingnan mo, hindi naman siya binubuhusan, no? Maninipis na nga lang yung volume niya, pero marami pa rin nag-hold sa kanya, no? Hindi tulad ng mga iba, tulad nito, binuhusan talaga siya ng malaki dito, pero dito hindi na, oh. Kita mo naman, no? Yun ang nagugustuhan ko kay Now, hindi siya na binubuhusan, so may nag-hold pa rin sa kanya, guys, no? Check nyo lang, guys, to. Business world, no? So, hanggat malapit sa 4.5 or dito sa 4.68, yun ang mga buy signal mo. Ngayon, kapag nag-close below 4.5, sell mo na yan. Ibang usapan na yan, guys. So, ang wait mo na dito na sa 4.15. So, CHP tayo, guys. CHP. Sa CHP, ayan, so may net foreign man lumabas to million. So, ang SI nito 53, may momentum pa rin, no? So, medyo bumababa lang ito yung number of trades niya. So, sa akin naman lang, gusto ko lang dito kay CHP yung pagkaroon niya ng doji. Kita mo doji, guys, no? So, doji ulit. So, mas maganda nga, lagi mag-doji yan, mas maganda. So, mas healthy yan kapag nag-doji lagi. At least, yung sellers at saka buyers, no, neutral, no? Pero, kita mo naman, nagkaroon siya ng mga higher high, higher low na. Tapos nagkaroon siya ng higher high ulit, no? So, anong next? So, kung ito ba magkakaroon ng higher low o consolidation muna dito sa 1.57. Pero sa akin, mas gusto ko yung consolidation muna above 1.57 bago siya up muna. Or basagin itong 1.76. So, healthy para sa akin to. More on ano lang to, more on position lang ang style mo dito. Ang low nito 1.56, so hindi na siya naglo-low ng 1.55, no? So, hanggat malapit sa 1.55, mas maganda, makakabili ka mas malapit sa 1.55. Kung harangan mo na yung 1.55 dito sa level na to. So, ayan guys, no? So, long term ang tinitingnan ko dito kay, no? Kay CHP. So, yung chupit, magtiis-tiis ka muna kung gusto mo chupitan to. Matagal, mahirap chupitan to, no? So, ayan guys. So, pang long term lang talaga to. So, position pa rin talaga to. Pwedeng-pwede ka dyan pumosisyon anytime kay CHP. So, next natin si MM, guys. So, CHP, may nag-request nun, guys, no? Sino ba yung nag-CHP nun? Sino ba yun? And FNI pala, di ko na isama. Mamaya isasama ko si FNI. So, ito, si MM. So, madalas naman ito nire-request eh. Si MM, lalo kay Lai, hawak-hawak nito ng Lyra. Ayan. So, 65. Yung RSI natin, maganda momentum. So, positive ito. So, ang gusto ko dito guys, yung volume, kita nyo tumataas, no? Ngayon, pangalawa, na bakit ko nagustuhan yung candle niya. Binuhusan siya ng seller, pero pinush pa rin siya ng buyers. Ngayon, ang gusto ko sa kanya, guys, dito sa range na to, nagkakaroon siya ng consolidation dito sa area na to. So, kitang-kita mo naman, guys, to. Kung susukatin natin, guys, yan,
from 3.45, no? Hanggang dito sa 4.5. So, 30% na lang yan, guys. So, okay na tayo dyan, no? So, malapit na yan. Ang iniintay ko kasi dyan, guys, mabreak lang itong mga 3.6 na yon at saka consolidation siya dyan, mas lumalapit sa katotohanan sa 4.5. Ngayon, ang tinitingnan ko sa MM dito, pang long term, at least mga 1 year man lang minimum. So, kapag nandiyan medyo malapit ka na sa 4.5, ayan, yan na mas maganda titingnan mo, guys. Kapag lalong lumalapit ka sa 4.5, mas lalong gumagaan na yan, guys. No? Tandaan nyo, guys, habang lumalapit tayo sa 4.5 dito kay MM, mas lalong gumagaan. Ang iniisip ko dyan, baka maging double dragon to. So, from 2 pesos, umabot ng 88 pesos. Pero, possible yan kasi in-jump naman din to. Pero, wag natin pa rin pangunahan. Depende pa rin yung mga traders, no? Depende. With regards to fundamental, maganda sa MM. So, ilang outlet ang itatayo niya? Na 1,000 outlet, no? Na store. So, ayan. Pero dito, kung buy signal ang pinag-uusapan, guys, near point 3.25, yun ang buy signal mo. Lalo nito, kung nagkakaroon ng buntot, yan ang maganda. Near 3.25. Ngayon, kapag nag-close below 3.25, ang next buy mo na, below 3.10. So, ayan, yung 3.10 below, nasabi ko na before yan, na bodega. So, ayan. So, next natin, si C. Ayan, si C. So, ito, halos parehas lang naman ang chart siya ni dito. So, net foreign, kita mo may pumasok, oh. Ang ganda ng net foreign niya, no? Tuloy-tuloy, oh. Pasok ng net foreign ni. Ito yung mga gusto ko sa stock, yung pinapasok lagi siya ng net foreign, guys. Kasi nga, hindi kasi talaga kaya kakayanin ng, ano, ng, kung 100% Filipino lang, hindi kakayanin talaga na ipush yung isang stock. Iba kapag mayroong net foreign na pumapasok. So, ayan, guys. So, dito, ang buy signal mo dito, guys, near 5.55, yun ang buy signal mo. Dahil nag-close below siya ng 5.8. Oh. So, dapat, near 5.55, yun ang buy signal mo, guys. Yan, diyan ka magbodega, malapit sa 5.55. Kasi nga, dahil nga ito, nagkabuusan, no? Dahil nga, pumula din yung ano natin, yung PSE index natin. So, ayan, normal to. Kaso nga lang talaga, guys, para sa akin, mas malapit sa 5.55, yun ang buy mo. Ngayon, itong candle kasi sa akin, ito yung nagkaroon ng doji tapos sinundan ng bearish candle. So, ina-expect natin, possible pa rin itong i-retest na 5.55. Ayan, guys. So, mas malapit yan, yun ang buy signal mo. So, wave 1 pa lang to, no? So, wave 2, papunta pa lang to ng wave 3. So, medyo mahaba-haba ang wave 3. Kung 5.55 yan, possible ma-hit niya yung mga 11 or 12 pesos yan. Yan ang possible ma-hit ni C sa wave 3. So, Lopez LPC. So, ang nag-request nito, LPC si Ma'am Apple. So, hello Ma'am Apple. Kasama ko to sa group chat. So, ayan. So, net foreign, wala siyang pumasok. MACD, may momentum siya pero wala pang sign of reversal. RSI nasa 49.6, so malapit sa 50. So, ayan. So, para sa akin, ma'am, so nagkaroon siya ng consolidation dito sa event na to, no? So, check nga natin yung isa natin, sikretong Hiken Ashi, kung maganda nga. So, pula rin siya. So, para sa akin, guys, ma'am, Apple, kung makakapaghintay ka dito malapit sa 2.42, o kaya, buy ka lang muna ng unti dito sa 2.54. Ngayon, kapag medyo lumapit sa 2.42, buy ka lang ulit. Average ka ulit. Kaya kapag nabasag na itong 2.42, pwede mo nang i-sell kahit 50% or whole ng ano ng pinasok mo. Kasi nga ang next niyan dito medyo malalim na 2.27, no? From dito sa 2.54 sa just in case bumili ka diyan, magdi-dip siya ng 11%, so malalim na masyado. No, hanggang 2.42 lang dapat cut loss ka na diyan. Ayan guys. Ayan lang Ma'am Apple, no. So next natin si EPX, ayan. So request din to sa group chat si EPX. So EPX, so net foreign, wala siyang pumasok, MACD bullish sa bullish, RSI. So ang taas na momentum 61.
So maganda pa rin ang, sa akin guys, mas malapit sa 1.75 yun ang buy signal mo. So ayan, mas malapit sa 1.75 yun ang buy signal mo guys. So medyo, actually in long term ko tinitingnan itong mga mining. Long term ko siya tinitingnan guys sa mining company. So alam naman natin, just in case isa pa yung oil exploration ni APX, nakita naman natin sa Philippine, sa West Philippine Sea, kasama siya sa APX, no? So long term mo tingnan to, huwag mo titingnan to ng panchupit si APX. Kung gusto mo mag, at least mga one year or 6 months, may, at least minimum ko lang mga 6 months, intermediate term, ayan. SPC, may nag-request nito, si Mr. Kevin. So si Mr. Kevin, so na-discuss ko na rin to. So dati pa lang, 77, MACD, check natin. So ayan, so nag-kiss naman siya. So nagkakaroon ng sign of reversal. Pero laging naman tong ano eh, MACD, sumusunod lang naman yung sa price action. So wag natin masyadong intindin yung MACD kasi pang swing trade lang naman yan. So 10 point ang net foreign na pumasok, no? So price action pa rin, price is king. So na-discuss ko to si ano, si SP. So nandito pa lang sa level na to, yung breakout na to, mag-breakout tapos nag-down siya dito sa area na to. So mayroon pa rin, kung may average ka, maganda pa rin, no? So mayroon ka pa rin earn na 5.77. Ang gusto ko dito kay SPC, nagkakaroon muna siya ng consolidation doon ito. Consolidation muna ng level. Parang ASIN ang style. Consolidation bago siya up. Consolidation up naman siya. Ito, kita mo na ba dito guys, nagkaroon siya ng consolidation. At saka isa pa sa gusto ko sa kanya, nag-down siya. Ito, pinush siya ng seller pero binalik siya ng buyers. Tapos, tingin mo to, nagkaroon pa siya ng doji, nagkaroon na yung neutral. So, ibig sabihin, healthy pa rin taga to si SPC. So, ito ang buy signal mo. Kung makakasalo ka dito sa mga low na tulad nito, mga 10.6, yan ang kukunin mo. Ayun yung level na yan, no? Yan kakukuha sa mga 10.6 malapit. Ngayon, kung ito, doji, at least mga 5%, 10% lang ang mga buy signal mo dito. Kasi nga to guys, all-time high na to. Si, ano, 52 week niya, oh. Yun ang 52 week niya, 11 pesos yung high. So, gagawa ulit ng all-time high to tulad ni Eason. So, sabayan mo lang sabayan to. Kapag just increase, pero kanito, hold mo lang. Hanggat hindi mapabasag yung 10.31. Kung yung example, nandito ka nakabili sa 10.31. Hanggat hindi nababasag yan, sakyan mo lang. Hanggat kaya mo. Pero kapag nandito ka sa level ng kabili, medyo tingnan mo kung kaya pa mag-average, no? So, tulad na sabi ko, maganda tong candle na to kay SPC. So, next natin, AGI. Ang nag-request nito si Miss Lyra, AGI. So, na-discuss ko na rin to, yung malapit sa 7 pesos, bodega. So, ayan, 66 yung RSI niya, MACD, bullish, may momentum. Net foreign, may lumabas na 17.62. Ang entry level mo dito, guys, just in case, no, malapit sa 8 pesos ang entry level mo dito. Ayan, guys, oh. Mas malapit sa 8 pesos ang entry level mo. Ngayon kapag nabasag tong 7.68, sell mo na to. Ito guys, hindi to chupetan, no. So medyo ano to, maghihintay ka ng mga 6 months. Maganda to gawin, laruin si AGI 6 months. So at least me or minimum ka lang ng 3 months, maximum 6 months. So kung ikaw mainiping ka, hindi bawal sa ito guys na AGI kasi nga ito tulad ng sasabi ko. Nung nandito pa lang sa level na to, bodega na kasi maganda yung konso. So, meron ka ng 22.98 sana. So, ang hinihintay lang natin dito kay AGI, possible siya mag-konso dito sa 8 pesos. Magkaroon siya ng konso dito sa 8 pesos, guys, sa level na to. Buy ka lang ng buy dito sa konso niya. Kung saan siya magkakaroon ng konso. So, magkakaroon ng konso to, guys, eh. So, yun ang nakikita ko kaya. No? Kasi ito, level na to, so nagkaroon siya ng price correction. So up naman siya. So possible ang konso niya malapit lang sa 8 pesos. Ayan guys, no. Next natin si ano, si BDO. So BDO, sino nag-request tong BDO? Si Miss Lyra pa rin pala to. Ayan. So BDO, ayan, 54. So maganda 'yo, may momentum, MACD niya, may momentum, may bullish din. So, net foreign may lumabas. So, ayan. Nabasag yung ano, breakout niya dito, no? Bumalik siya. So, ang next abang mo dapat 89.88.
Ayan, ang next abang mo, ang buy signal mo malapit dito sa 89.88 or 90. Yun ang abang mo. Kasi na, nabasag yung ano, lumusot ulit sa breakout niya. Oh. Sayang, may volume pa naman to. So, next abang mo sa ano, buy mo 89.88 or 90. Ayan, ayan ma'am Lyra, no? So, next natin, kay JFC. Sino man may request itong JFC? Si ma'am Lyra din pala ulit, ng JFC. Ayan. So, sasabay natin FNA yan kay Sir Aris. So, Jollibee sa 26, may lumabas na, unti lang na lumabas na foreign. MACD bullish na bullish pa rin naman. Ngayon, ito yung mga ganda kay Jollibee. Oh. Kita mo guys, no? Binuusan na siya noong una. Oh. Nagkaroon siya ng buntot. Ito yung buntot niya, no? 170. Tapos, ito yung kahapon, nag-low siya ng 170.6. So, kung plan mo bumili, malapit sa 170 ang bili mo. Kasi ito yung pinakabuntot. Mas malapit sa 170 yun ang buy signal mo. So, abang-abang ka lang, mas malapit sa 170. Pero kung long term naman ang iniisip mo after 1 year, kasi kung iisipin natin, after 1 year, siguro naman medyo bababa na yung COVID natin kasi may mga gamot na rin naman siguro yan. So, may nag-a-announce na rin naman kasi okay na rin naman sa Japan yung mayroon naman sila sa Japan na loan na pinasa na okay na yung ano, yung isang gamot na gagamitin nila. Yung ano ba yun? Remdesivir ba yun? Remdesivir. So, whatever yung guys na gamot. Basta, ang tinitingnan lang naman na natin dito, pang long term, after 1 year, magkano ba price ni, ano? Isipin natin, after 1 year, mo-monitor mo din dapat yung business ni, ano, ni Jollibee, kung ilan yung, kasi 50% nag-shutdown eh. So, yung 50% na shutdown na yun, ilan na ba ulit na nakabalik? Yun ang tanong. Kasi kung may nakabalik na at nakapag additional 10% or 15%, so magkakaroon to ng magandang movement si Jollibee. So possible, siguro after 1 year, titingnan natin na pwedeng itong 215 na price. No? Kasi nga, depende sa movement ng ano, ng mga government, ng government natin at saka yung sa ibang bansa. Kasi may international to eh. So ayan guys, no? Namimiss ko na to si Jollibee. Hindi na nakakain ng manok ni Jollibee. So next natin, FCC. SCC. SCC request to ni si Mr. Kevin. Ayan. Mr. Kevin. Ayan. Hello, sir. So, sana nag-i-enjoy ka sa atin group chat. So, pwede kayo sumama sa group chat, guys, no? Para just in case dun yung updates natin. So, MACD nito. Ito, guys, na-discuss ko na to si SCC noong nakaraan. Noong Monday ata to. Long term to guys, sinahawakan. Kasi ang isang idea dito, yung fair value ni Call Financial, 23 pesos. So malayo pa, mayroon ka pang 100% no, ang fair value. Kasi dati itong blue chip, so nasa ano na siya, nasa second degree ata to, o first degree. So check nyo lang guys, so nawala siya sa blue chip, ang nagpalit sa kanya sa Emperador. Pero ito, SCC, alam naman natin yung mga mining company natin sa Pilipinas. So, may planong maganda yung government natin. Kaya, so mas maganda para sa akin, in long term, mas maganda mag-invest sa SCC. Kahit magpatulog ka ng kahit 10% o 25% ng ano mo, ng buying power mo sa mining company. So, may progress, no? So, ayan guys, no? So, kung long term ka, pwede ka naman kahit anong price ka bumili. Pero kung gusto mo mag-position, dito ka sa 11.5 malapit, no? Or kapag nabasag yung 11.5, malapit sa 11 pesos yung buy signal mo. Ayan guys, no? Next natin, tapos ni SCC, Holcim. Holcim pa ba? Hindi ko pala naalis to. So, wala na pa. Pero anyway, nandiyan na rin yan. Discuss natin to, si Holcim. So, Holcim, foreign, wala, may lumabas. MACD, RSI nito, around 51. Ayan, may, ano to, may momentum. So, ayan, bullish pa rin yung MACD niya. So price action, buy signal, buy near 5.20 o 5.19. So hanggat malapit siya dyan, buy signal ka lang dyan. So ito guys, tinitingnan natin to in long term. So kapag naging maayos na yung mga construction natin, so aakyat din naman to. So long term natin tinitingnan to guys, no? Si Holcim. So buy near 5.19. Next natin, si ATN.
ito, si ATN. So may nag-request to nung nakaraan eh. So hindi ko na namin na naisama. Sino ba yung nag-request nitong ATN? Si Sir Ivan, ayan Sir Ivan. So MACD, RSI bullish to bullish. RSI nito 77. Ayan. So dito guys, dahil 77 yung RSI nito, wait ka lang sa mga pullback nito. Just in case kung wala kang average, wait ka lang sa pullback nito. Kung pivot retracement, pag-uusapan, ang next, ang wait mo, dito ka mag-abang sa 0.82. Yan ang buy signal mo. Kapag nabasag yung 0.82 na yan, abang ka na lang dito sa around 0.80, ayan, kasi nagkakaroon siya ng consolidation sa part na ito, or dito ka na lang sa 0.77 yung mga buy signal mo. Next natin, si Bicor. Ayan, si Bicor. So, si Bicor. So, si Bicor, ayan. Ang Bicor na to, ang gusto ko sa kay Bicor ito, yung candle na to, pinush siya ng, ano, ng seller, nagbinuusan siya, pero bumalik ulit. Just in case mga ganitong guys, ito yung mga magagandang ano, stock na kahit binuhusan na, binalik ulit. So, just in case gusto mo bumili, abang ka ulit ng mga ganitong buhos. Gamit ka lang ng 5 minutes chart. So, kung gagamitin natin yung 5 minutes chart, malalaman natin kung saan pinakamagandang entry nito. So, buhos ito. Oh. So, ito ang, kung malapit sa 3.45, yan ka bumili. Ngayon, kung hindi na sakali, ano, kung sakasakali lang, hindi na. So, itong magiging ano, strong support niya, yung 3.65. Ayan. Ngayon, kapag nabasag yung 3.65, sell mo na. So, abang ka na lang sa 3.45. So, above 3.65, buy ka lang. So, kapag nabasag yung above 3.65, kapag nabasag yung 3.65, abang ka na dito sa 3.45. Ngayon, hanggat nandiyan sa 3.65 above, buy ka lang. So, ayan. So, alam mo lang yung cut-loss level mo kapag nag-below 3.65. So, next natin, si PX. Ayan, si PX. May request pala si Mama Connie. So, PX. So, alam naman natin to. Ito isang mga gusto ko. So, net foreign, madalas ang pasok nito. Ayan, no? Tuloy-tuloy yung foreign nito. 67 yung PX, yung RSI. So, ito guys, tulad nito, mag-aabang lang kayo dito ngayon sa buntot nito yung pinaka-low. Ngayon, buy signal nito, 5.5 close above 5.5 lagi. Ngayon, kapag nag-close below 5.5, abang kayo dito sa 5.10. Yan guys, no? Next natin, si EW. So, EW, may nag-request nito, si Mr. EJ. Ayan. EW, so, MACD bullish pa rin. Aresahin nito, 72. So, net foreign may pumasok. So, tulad na sinasabi ko, ito, bodega lang to si ano. Bodega lang lagi to si EW. So, kita mo dalawang ano niya, doji niya yan. Bodega lang. So, kapag nag-close below 9.27, sell mo na. So, yan ang cut-loss level mo, 9.27. Close below 9.27, cut, buy, sell mo na. So, next natin, green. Ayan. So, si Green, so net foreign may pumasok, so 3.87M, so RSI niya, maganda RSI niya, bumaba, nasa 50 bigla, oh. Maganda. So, maganda to para sa akin si Green. So, maganda naman itong tingnan si Green sa in long term, no? Kita mo naman, no? Muntik na mabasag yung ano niya, yung trend line niya, mag-close below siya, no? Wag lang mag-close below ng trend line niya, guys, no? Itong trend line niya. So, kapag nag-close below trend line niya, abang ka na dito sa 2.15. So, mga ganito, ito yung mga magagandang stock na dapat mo abangan. Yung kukuha ka sa buntot, ito. So, sana, congratulations sa mga nakasalo nito. Nagluto ng ano eh? Low ng 2.22. Tapos, nag-close ng ano? 2.35. Ah, 6% ka na agad. Ayun ang magaganda, mga salo. So, ang buy mo dito, near 2.26, buy signal ka lang.
near 2.26 ang buy signal mo. Mas malapit dyan, mas maganda. So next natin, si MBT, ayan. Si MBT. So MBT, so maganda pa rin, hindi ito masyadong naapektuhan sa buhusan ng mga blue chip. So foreign, may pumasok pa rin, so ang maganda. So buy signal mo dito guys, itong level na to. So 41.60. So 41.60, yun ang buy signal mo. So long term to guys, tinitingnan natin ha. Ngayon kapag nabasag to, nag-close siya sa 49.60, dito ang abang mo next, malapit sa 40.58 o 40.60. Yun ang mga buy signal mo. So long term natin yung tinitingnan si MBT. So next natin si DMC, yung request na to, DMC. Si Mr. EJ ulit at saka si Mr. Kevin. Ayan. So DMC. So 61 ang RSI nito. So sa akin guys, bodega ka lang near 4.5. Ngayon kapag nag-close below 4.5, sell mo na. So kasi possible kasi itong level na to, oh, baka dito siya abutin sa 4.31 level, no? So hangga't nandiyan sa close above 4.5, buy ka lang at least mga 5% 10%, yan lang. So next natin dito si FNI. FNI, hindi ko pala nalagawan to si FNI. So request to ni ano, yung FNI Mr. Aris. So ayan. Mabuti pa nandun pa yung ano ko ah, yung FNI, nandun pa yung dati kong chart. So FNI, ayun, ganda ng candle niya. So nagkaroon siya ng buntot. Near 1.3 buy signal mo to guys. So huwag mo tingnan to ng ano, huwag mo tingnan to ng short trend. So tinitingnan ko sa yung mga mining ngayon sa Pilipinas gawa ng news. At least 1 year man lang hawakan mo or minimum 6 months. So near buy 1.3 si ano, si FNI ngayon. Kapag nag-close below 1.3, ang abang mo dito na sa level na tong 1.20 o 1.2. Kaya kung 1.25 kaya sa low in, kasi yung EMA 21 natin sa so 1.26, baka kaya sa low in ng 1.26. So next natin si SSI. So kay Ma'am Connie to. Ma'am Connie. SSI. So, no, mabuti nakita ko to. Ito, teka lang. Gawa natin ng may breakout to eh. Ayan, no, breakout sa 1.27. So, itong breakout na to, yan ang magiging support level. So, yan ang magiging support level natin. Yung magiging resistant level natin, check natin, mas maganda dito sa around 1.39 or 1.4 na lang. So, ayan, so mga 1.4. Katapos ng 1.4, check natin dito sa 3 years kung meron pang magandang support or resistance. Yan. Ayan, Ma'am Connie. So, medyo mahaba-haba pa, malayo pala yung 1.83 ah. Grabe ah. So, lagyan na lang natin muna dito sa ano, sa isang, lagyan pa natin itong isa. Medyo malayo, 1.83 level na to. 1.5, ayan guys. Ayan Ma'am Connie na. So, ang buy signal mo, above 1.27. Ngayon, kapag nag-close below 1.27 to, ang abang mo lang dito sa 1.2, ang next buy mo. So, ang next support nito, 1.2. Ayan. Next support nito 1.2. So kapag nabasag yung 1.27, ang abang mo 1.2. So ayan, ang target natin. So kapag nag-close below 1.27, sell signal ka na guys, no. So pagkapag nanggat nang diyan malapit sa 1.27, yun ang buy signal mo. So ang next resistance 1.4 o 1.39. Ayan guys, so pwede may up pa siya ng so 5%. So sa 1.5 may up pa siya ng 14%. So okay pa yung 5% na yun. So hold mo lang siya. Kung meron ka, kasi ang ganda ng volume niya, oh. So nasa 71 pa lang siya. Laki ng volume niya, guys.
So nagkabuusan na kahapon, ito up pa rin. Ayan, no? Ang volume niya 35.84 million. Ang ganda ng volume niya, mas malalaki siya dito, oh. Ayan, guys, no? So maraming salamat, guys. So I hope may na-share ako sa inyo ng bagong idea at saka nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan yung thumbs up, guys, at saka share. Maraming salamat. Good luck sa trade.